Hi guys! Good morning! So, kay Mingaw, medyo ano dito guys, Mingaw, ano ba, tahimik. Wala kaming masyadong customer ngayon. At saka nag-prepare pala ako ng aming pang break, pang lunch mamaya. So, ito, papakita ko sa inyo guys ha. Ito pala yung aking patatas. At saka ito manok. Mag-aadobo ako guys. Tapos ito, ipiprito ko yan para sa adobo. Tapos nagpainit na pala ako ng mantika sa kawali. So yan lang. At saka sasamahan nyo ako sa pagluto guys ha. Para luto tayo. Masarap kasi yung guys. Masarap yung adobo kapag may patatas. Konting oil lang yung nilagay ko. Pala, ako lang mag-isa dito kasi umalis sila ate na pinuntahan. Kaya ako na naman, akala ko may customer. Ako na naman yung nabantay dito. So, shout out pala kay Mylene Vlog, DML Vlog, at saka kay Manay Curse. Shout out pala sa inyo. Ara kayo. Asa kagan? Medyo mainit matalsik yung mantika. So, ayan. Ayan guys, luto na yung ating patatas at saka nilagay ko na sa apoy yung ating adobong manok. Alam nyo ba guys, may sa akin, may private, inayos ko yung camera. May private message sa akin kasi nagtanong siya na ba't daw ako namasuka ng trabaho. Nabaliktad na daw yung mundo. Kasi dati, nung may trabaho pa si Mr., ako yung kumukuha kami ng tagapagbantay ng bata ba, ng aking panganay. Noon yun. Dahil may trabaho pa si Mr., tapos ngayon, ako na daw yung namasukan. Alangan naman guys, hindi ako mamasukan. Sa gipit ang panahon ngayon, tapos si Mr. lang yung naghahanap buhay sa amin, so kailangan kong tulungan siya para sa pang-araw-araw naming gastusin. Wala naman siyang trabaho kasi naka-labor. So yun, kailangan kong umalalay kay Mr. para sa aming dalawang anak. Hindi ko naman matiis na siya lang yung naghahanap buhay tapos ako nakatunganga lang sa bahay. So sa mga tao dyan na judgmental sa buhay ko, sa buhay namin na hindi pa alam yung buong istorya or buong kaganapan sa aming buhay, please naman po, wag naman po kayong ganyan kasi malaking kasalanan niya na mag-judge tayo ng tao.
hindi yan gusto ng ating Panginoon. So, yun lang. Thankful pa rin ako kahit kahit ganito yung sitwasyon namin. Hindi kami pinabayaan ng Diyos. At saka, alam ko naman na temporary lang lahat ng bagay na ito. Lahat ng bagay dito sa mundo. Ang importante, nagmamahalan tayo, nagmamahalan kayong mag-asawa, at saka huwag tayong mag-iinarte. Kung ano ang meron tayo, dapat makontento tayo. So, yun lang. At saka, guys, tatapusin ko yung lulutuin ko. Kasi baka mamaya-maya darating na sila ate at saka kakain na sila. Para pagdating nila, pag sabi nila nagutom sila, kakain sila, may makain na. Tsaka hindi naman dito guys, yung trabaho ko hindi naman pagod. Relax lang. Kasi kapag walang customer, pa-relax lang po, paupo-upo. Tapos kung may lilinisin ng mga items, yung paninda, or may i-arrange na dapat ilagay sa lalagyan, ginagawa ko. So yun, tapos hindi naman ako naglalaba, si ate naman. Simpleng gawain lang dito, kayang-kaya. Silipin natin yung niluto kong adobo. Ayan na. Wow, ang bango. Bango guys. Ano pala ito guys? May timpla. Minarinate ko yung manok para malasa siya ba. Ayan oh. Yung katas ng marinate, hindi ko na inalis para talaga siya. Net. Ilagay ko na yung bell pepper guys. So, takpan natin. At saka hintayin natin mamaya-maya mga 15 minutes na lang. Tapos luto na yan. Hello, be! Kami ayo. Hello, sa babon. Patay. Naman, parat. Lumi. Daot. Sila kagawin niya. Ako yung dami. Wala ka na nasunog dito yung hotcake dito. Salamat. Bye. So guys, hello. So tapos na pala kami kumain ng tanghalian nila ate. Ito, ako na naman mag-isa. At saka pa-relax lang tayo guys, pahiga-higa kasi wala pang customer. Hindi ako nag-vlog guys na may customer kasi baka yung iba ayaw nila magpakuha ng video. So kaya ini-stop ko yung video ko kapag mayroong customer. Siguro matutulog ako ngayon saglit kasi walang tao. So sabi ni ate, mag-idlip-idlip ako kapag walang customer para hindi ako pagod, para hindi ako mapagod. Kasi mamaya-maya na naman mag-prepare naman ako ng ng aming hapunan. So ano pa dito guys, 2:30 ng hapon. So ang sarap ng buhay ko dito kasi hindi ako pressure sa aking ginagawa. So thank you guys. Maraming salamat sa inyong pagsuporta sa panonood ng aking vlog. Thank you to all my subscribers and viewers sa iba't ibang sulok ng mundo. Maraming salamat to all my supporters. Thank you so much guys. See you and God bless. Bye bye.